I'm Raymond Antonio, sir, from Manila Bulletin. Sir, my question is, will the good relations between our country and Indonesia remain after President Yudhoyono steps down and President-elect Jokowi assumes office this month? Yung sa akin pananaw, no? Kaya naman tinutulungan natin na masiguradong gano'n nga mangyayari na inimbita tayo para dito sa Bali Democracy Forum at ating sinadya dahil tanda nga nung pagkilala natin sa malaking tinutulong sa atin ng Indonesia at sa napakagandang relasyon natin. Tapos yung kay President-elect, di ba, parang natural naman siguro na lalo pa niyang habulin na paigtingin ang relasyon sa isang bansang karating nila at kasama sa ASEAN. So, pag inisip tayo, pakay natin dito nga, tinatanaw natin yung utang na loob na maraming resultang positibo nangyari sa magandang ugnayan natin sa kanila. Hindi lang ngayon, no? Pero ilang taon na rin mga lumipas. At yung pinakabago nga ngayon, itong delineation of maritime boundaries. Yan, 20 years in the making. At siyempre, 10 years si President SBY, ako naman yung naka 4 years. Medyo finally, naabot natin to, makakatulong sa pareho. Maraming bagay, no? Poprotektahan natin yung pangkabuhayan ng ating mga mangingisda, for one. Yung idea ng joint patrols, mas mapapaigting para yung limitasyon natin mabawasan para ating may nagbabantay ng ating mga common boundaries. At siguro gusto ko rin isama na rin, kung tatandaan niyo nung Arab Spring, hindi naman lahat ng bansa may ugnayan tayo, meron tayong embahada. No? At pag wala tayong embahada, syempre wala tayong consular services, mga kababayan nating 10 milyon nasa labas ng bansa. Si President SBY, isa sa mga una kong nakausap, na pwede ba tayong magtulungan, lalo na doon sa Arab Spring. Sa mga lugar na wala tayong embahada, kung pwedeng tulungan ng kanilang embahada yung ating mga mamayan, at tayo rin naman in reverse. At nakinabang tayo kagad dahil nga pagkatapos namin pinag-usapan yan, nangyari nga yung Arab Spring at malaking naitulong sa ating mga mamayan na pangalagaan ng kanilang kapakanan at saka yung safety and amongst other things. So talagang pumapil siyang elder statesman, at big brother sa atin, kung saan pwede sila dumadami. Yung Haiyan in particular, isa sila sa mga una nag-pledge at nagbigay sa atin, kung di ako nagkakamali, Albert, was it 1 or 2 million? Nalala ko $1 million, pero parang tinaasan pa eh. Yeah. Indonesia's help for Haiyan. Minimum yan, 1 million. Tapos may mga aeroplanong pinahiram rin kaagad. Yung wala nang hingi ng tulong kaagad-agad, nandiyan sila tumulong sa atin. So talagang para magaan sila kausap, wala tayong pinagkakaalitan. At sasabihin ko sa inyo lahat na ugnayan natin talaga medyo mahaba-haba listahan. Panahon pa ng mami sa MNLF, no? Sila talaga tumutulok na tumutulak sa MNLF na para makipag-usap sa atin. Hanggang sa ngayon nga, kasama sila sa mga talks with the MNLF at sa international monitoring team naman sa larangan ng MILF. So again, gagawin ng Pilipinas lahat na para mapanatili yung magandang ugnayan at kung pwede pataasin pa at patibayin pa yung relasyon. Sa kanila naman, palagi yung ginagawa at nakikita may pakinabang sa so walang dahilan para isipin natin hindi magpapatuloy. Sir, just a follow-up question, sir. How does the change of leadership affect the Indonesia support to the ongoing peace process in Mindanao, sir? Kung titignan mo yung mapa, napakalapit ng mga boundaries natin. Yeah. So, again, the change of leadership does not necessarily mean a change of track. No? Kung nasa interest lang tahimik ang Pilipinas, di ba? Bakit hindi lang pagpapatuloy yun? At ginawa nga nila ito, ulitin ko, no? Matagal-tagal na, panahon pa na nanay ko, 86 to 92 yun, tumutulong na sa atin hanggang sa kasalukuyan. So, titigil mo lang naman siguro isang bagay kung walang pinatutunguhan o kung hindi naabot yung mga inasam-asam yung papuntahan. Yeah? So, tinutuloy nila. So, palagay ko, may agreement tayo. No? Nagkakasunduan tayo. May meeting of the minds na ito talagang makakatulong sa ating parehong bansa. Sir, good afternoon, Mr. President. Sir, your ratings in the SWS survey has rebounded by almost, 10 points? What do you say to that? Well, 10 points. Ulit, para sirang plaka na, pero hindi ko naman siyempre dapat basihin yung desisyon. Yung single term, di ba, kinaklaro na dapat magawa mo yung dapat mong gawin at hindi ka nag-iisip nung susunod mong eleksyon. Okay. So, pag tinitingnan natin yung survey, number one, sinasabi sa atin yung sentimiento nung panahon na kinuha yung survey ng ating mga kababayan at sila ang boss ko.
So, dapat pinapakinggan natin, no? Kung kukulang ba kami sa gawa, kulang mali ba yung messaging, yung lahat nun, inaayos natin para siguradong ma-maintain yung unity, no? Para sabay-sabay tayong humakbang, pasulong doon sa gusto nating kalalagyan. So, dito, nagpapasalamat ako doon sa mga nagbigay ng positive rating sa akin. Pero at the same time, siguro, parang tinutulak ko rin ang sarili ko at lahat ng mga membro ng ating kabinete, buong gobyerno, na hindi tayo dapat makontento sa nagawa. Pero maghanap pa ng paraan kung paano mas mapapaganda pa yung ating nagawa. Paano pa palalakasin. Paano ba natin mababawasan yung problemang talagang matagal bago magkaroon nito sa katulad ng traffic. No? Paano ba natin mapapabilis ang lunas. Maski na may time talaga para maitayo yung infrastructure. No? So, at the end of the day, thank you. Palagi ko, paulitan naman doon na ako binibigay ko yung tiwala ko yung faith, no? Sa pagiging parehas humusga ng ating mga kababayan. Ito na siguro pinakita ng survey. So I suppose that would be your answer on the previous survey on some disappointment over certain issues, sir. Baka naman yung pagkaunawa doon sa panahon na yun. Okay. Kunyari, may isang grupo, hindi ko na babanggitin ko anong grupo, tinitingala sa panahon pa ng martial law. No? Tapos medyo parang negative ang kanilang nalabas sa statement tungkol doon sa DAP. So minabuti kong kumausap sa kanila. At baka naman sabihin nagtatayo ako ng sariling bangko, medyo mabot kami ng, hindi siguro bababa ng 2 oras eh. Kasi papakita mo lahat ng batas. So sinulat nila yung mga section ng mga batas. Talagang akala mo nagle-lecture ako. No? Pagkatapos doon, naunawaan nila eh. At ang dulo, nung aming pag-uusap na yun, ang huling sinabi sa akin, paano ba sila makakatulong? Mula critical, nung naunawaan yung kabuuan ng issue, nag-aalok ng tulong. At ako yung nagpapasalamat sa kanila. No? Pagkaintindi ko, nagkaroon na ng follow-up meeting dito sa grupong to. Mga membro ng kabinete ko nakaharap nila. At lalo pa raw inulit yung kanilang alok na tumulong. Are you getting, on another issue, are you getting impatient or you're confident that Congress will pass the resolution? Because according to Secretary Petilla, that joint resolution that you're requested from Congress should be approved by October so that you have time to negotiate for contracts. Well, actually, September yung isa eh. Yung kukontrata tayo ng mga diesel plants. No? Dahil may physical movement eh. Yeah? Diesel generators na malakihan, 300 megawatts, parang modules of 100 kung tama-tanda ko. Kabuuan 300. Noon dati, no? Nakwentahan. Tapos modules of 100. So, kailangan mo i-transport sa panggagalingan nila at i-install dito. Tapos lahat ng mga, may other civil works doon eh. Yung fuel tanks, yung pipes, yung gano'n, no? Lahat nun. So, nung last time kami nag-meeting, actually, best efforts na si Secretary Petilla, kung pumayag ang Kongreso na makaka-arkila pa tayo ng gano'n. Hindi maliwanag yun. Dahil nga 6 months ang usapan kaya September to address yung March na issue. Now, confident will pass. Palagi ko, no? Yung, at the end of the day, sino kaya sa mababatas natin ang magbo-volunteer na kung sakasakali, dumating ang brownout natin next year at wala tayong mahugutan, no? Sino kaya sa kanilang papayag na maalalang, kung pumayag kayo, meron tayong pagbubunutan. Hindi kayo pumayag, ayan, wala tayong pagbubunutan. Ngayon, ang hinahabol natin, kung ipapasa nyo, ipasa naman nyo sanang mas maaga kaysa mas matagal. Dahil iba na rin yung marami tayong oras para asigasuhin itong issue to. Tapos, samantalin ko na, no, tandaan na natin, no, yung problema natin sa kuryente, samot-sari na ang dahilan eh. Meron mga plantang hindi naaabot yung kanilang tinatawag na installed capacity na bago. Ang report sa akin, 2 eh. Parang kalahati na po-produce. Pag sinabi mong reliable, kunyari 600 megawatts, kailan araw-araw 600 megawatts. May araw nagiging 300. Yung isa may problema sa boilers niya, yung isa may problema sa vibration raw. Napasukan tayo ng mga katulad yung Redondo sa Subic. No, dapat naitayo na yon, dapat nagpo-produce ng kuryente yan nitong katapusan nitong taon na to. Pero dahil may pending na kaso, isa dong issue yung writ of kalikasan. Hindi pa, di ba, naipatag na yung lupa pero wala pang ini-install na maski ano. Dahil nga may kaso pa sa korte. So, yung mga yun, di ba, nung sinabi sa'yo darating itong planta namin, operational ba ganyan, ina-assume mo na bago, ma-deliver yung tama. Biglang hindi.
Tapos, nandiyan na naman si El Nino. Tapos yung bulk naman, si Senator Recto yata nag-point out na last time na nagkaroon sa Luzon ng power plant na bago, para 14 years. 2000. No? So kung normally yung mga planta, pagkaintindi ko, mga 30-year lifespan. So yung pinakabago nasa half, parang midlife na siya. So ulit, no? Maraming mga pinaplano mula sa yung tinatawag na interruptible load program hanggang doon sa pagkukumbinsi na magbawas tayo ng paggamit ng kuryente or baka naman pwedeng ilipat yung peak, yung parang bawasan mo yung peak dahil gastusin mo na yung kuryente bago ka umabot doon sa peak. For instance, no, may mongkahe, kunyari raw malls. Baka naman kung kailangan kayo mag-draw from the grid, bago kayo magbukas, doon ninyo palamigin para malamig na bago dumating yung tanghaling tapat na pinakamatinding paggamit. Pero hinahabol nga natin, nandyan na lahat yan bago dumating yung Marso. Sir, another survey-related question. The recent Pulse Asia survey said that 6 out of every 10 Filipinos do not want another term for you should the Constitution be amended. With that being said, sir, what's your position now, or how open are you na to the possibility of extending your term? Hindi ko sinasabing gusto ko i-extend yung term. Pero doon lang tayo sa numero pinag-usap mo. Nung nanalo kasi ako ng 2010, ang boto ko nakuha 42% nung bumoto. So yung 38% ngayon, hindi malayo doon sa 42. Okay. Ngayon, kung sakasakal, meron yata dyan sa parehong survey na yun, kung di ako nagkakamali, parang may 18% na undecided in a question. Kasi hindi natin pwede himay yung question na yun sa mga naunang question. May unang tanong, gusto ba nyo amendahan yung Constitution? Doon nakuha yung 60, di ba? Meron isang sa mga tanong na yan, hindi ko na maalala yung eksaktong tanong, na may 18% undecided pero konektado. Okay. Yung 18 na yan, kung makakuha ko ng 38, di ba? Makakuha ko ng 13, 51% yun, majority, na medyo absolute majority. Hindi ganun kahirap kunin yun. Dahil paniwala ko, bigyan ko yung anecdotal information. Meron ako isang kaibigan, sumakay ng taxi, about 2 days ago. Tapos sinasabi raw ng driver, parang pinupuri raw ako. Tapos sabi niya, sana tumakbo ulit. Pero balita ko, ayaw na eh. Kung ayaw na niya, sana yung pumalit sa kanya katulad niya. So, ilang kaya doon sa nagsabing no, ang ibig sabihin nun, kontento na sa nagawa ko at kakampi ko na parang naaawa na sa akin. No? O di, bubunot niya. Maski bubunot ka ng 6 dito sa nag-no talaga maliwanag, may 6 ka doon sa undecided, may lampas na doon sa, malapit na doon sa kailangan mo para magkaroon ng absolute. So, again, I will say that there is a portion that doesn't like me from the day one, from the time I was campaigning. But I don't think anybody can say that those who said no, said they don't like me, but rather, there is that possibility that I myself have not stated na I really want this. Ilan kaya doon ang libat? Some of my initial and closest supporters, or still my supporters today, said that when they first heard about the possibility, parang they were split, as to whether or not. But at the end of the day, if I decide to do so raw, they will campaign with even more fervor than they did in 2010. Pero having said that, baka naman sinasabi, I'm laying the groundwork for her. I'm still the servant of my bosses, and they will tell me what should be the case. Baka we should even go beyond in 2016 to 22. What is the implication for opening parang the door for an extension? Di ba, to have a second term. From the second term, syempre, history natin. Si Marcos had 2 terms Then tried the parliamentary mode. Nung hindi pumasa, we got martial law. Yeah. Syempre, consideration rin yan. Are the attendant benefits worthwhile to opening the door to more terms? Or is the risk that great? So, ayoko naman, hindi naman ako diktador, kaya nagkukonsulta tayo. Okay. Doon sa tinulong sa atin ng Indonesia, 1 million in cash, 1 million in kind. These are dollars, no? Tapos then, Red Cross to Red Cross, another 2 million. So, a total of 4 million from Indonesia that was their help in Haiyan. And that was the only time they helped us.
Sir, about the Vice President, sir, the investigation has been going on for more than a month or a month or so. Can we get your statement about the fresh allegations about the 350-hectare farm, about the 13%? Alam mo kasi parang pag magbibigay ako ng opinion, normally nagmumula sa personal knowledge. Wala naman akong personal knowledge sa kaganapan sa City Hall ng Makati, especially the relevant period of time. Yun narinig ko lang yung portions ng testimony ng mga witnesses na either napapanood ko sa TV in between ng lahat ng paperwork ko, mga meetings ko, na yung, paano may tawag doon, yung pasilip-silip lang as opposed to, sabi, pag gusto mo malaman yung credibility ng witness, na-obserbahan mo the whole time nagbibigay ng kanyang testimony. So, siguro at the end of the day, pakita mo siguro kung ulitin ko lang yung nabasa ko sa inyo, sabihin nyo, ano klase news siya, inulit mo lang yung sinabi namin. No? So I think the best thing to say is, at the end of the day, I really believe that the truth will come out, and anybody and everybody who knows and who has personal knowledge of the issue should help contribute in ferreting the truth. Advise the Vice President to face the Senate because there's been some calls for him to. The Vice President is my senior in public service. He's senior also chronologically. He has not asked my advice. And I don't think, parang following from my mother also, who never encourage unsolicited advice. He is an astute politician, he's a lawyer, he's older, he should know what should be done. Kaya, parang ano matawag doon sabi na nakakatanda sa atin, adelantado ba, yung mga nagmamarunong pa ako sa kanya. Bibigyan ko naman siya ng, siyempre, the respect and courtesy due his office and as a friend, na he will be the best judge as to what he has to do. Good afternoon po, Mr. President. Follow up lang po dun sa tanong ni Ninya. I'm assuming dun sa sinabi ninyo, hindi pa kayo nag-uusap ni Vice President tungkol dun sa mga allegations na binabato sa kanya. So, my question is, has the VP made efforts to talk to you, at least say his side about these issues? And kung hindi pa, would you like him to explain or to hear his side about these allegations? At the end of the day, if, parang, how should I put it? He serves as a member of the cabinet. No? Ngayon, these were actions done before he became a member of the cabinet. I think all of you know that in Congress, one of my most earlier assignments was senior vice chair of the Civil, Political, and Human Rights Committee, where everybody is supposed to be presumed innocent until proven guilty. So, again, he's entitled to a due process, and then perhaps in a forum that is proper. I'm not saying that the Senate is not a proper forum. No? That is one of the forums that's available to him. And will I force him to explain to me? At this point in time, allegations pa lang. No? I will await, para bang trabaho ng ombudsman primarily, which is not within the executive. No? But perhaps in the other departments who will have relevant information will start giving me established facts. No? And at that point in time, then I guess that would be the proper time to inquire from him. Can you still say, Mr. President, that the VP still enjoys your full trust and confidence? Well, especially as far as the portfolio that he handles, as far as housing is concerned, no? I don't think there have been any allegations with regards to his being the housing czar of doing something wrong. And yes, the strides that we have done as far as housing is concerned, he should be given credit rin naman for his role in helping us achieve those targets. Ay, sir. Yung investigasyon po ng Ombudsman kay General Purisima, pero this time tungkol sa courier service. Ganun pa rin po ba yung pagtingin ninyo kay General Purisima? Okay. Yung sa courier service, nahirapan akong konting sabihin sa inyo lahat of facts, hindi ganun kaklaro. Pero dito muna pinagmulan yan. Nagkaroon tayo ng Oplan Katok no? Kung naalala nyo, bago nung 2013 elections. At basically, Oplan Katok, lahat ng lisensyadong baril, sinubukan suyurin. At lumabas doon sa literal talagang kumatok sa bawat bahay, hinanap yung baril, lalo na pag yung expired yung license, etc. Merong 65,000 baril ang di umano'y hindi malocate dahil dyan. So, ang hinabol dito, isa sa mga steps na ginawa nila,
binawal na yung tinatawag na non-appearance na nagpa-file ka ng lahat ng mga papeles, no? Di ba, yung application mo, yung neuropsychiatric, yung test, yung seminar, etc. Binawal na yung proxy para masigurado na may taong, hindi ba, yung taong nagsabi, ito pangalan ko, ito ina-apply ko, maliwanag yun. Kasi meron din mga krimen na nangyari kung saan, nung pagtitrace ng baril, talagang yung taong may tangan at yung taong dapat may tangan magkaiba. At yung taong dapat may tangan, fictitious. Okay. Ito, talagang may mga nagkontsabahan, feeling nila hindi madidiscover ito dahil puro papel, dandan libo yun, wala magtsatsagang maghalungkat, ngayon talaga hinalungkat. Okay. So, pagkatapos nun, para parte na rin nung, pagkaintindi ko, no, parte na rin nung bawal na yung non-appearance. Pag diniliver sa yung papeles mo naman, tinitiyak na yung bahay mo ba na nakalista dito o yung business address mo na nakalista dito, totoo ba? Dahil gano'n na naman. No? Pag meron na namang walang taong gano'n o walang bahay na ganyan o walang opisina gano'n na na-discover dahil doon sa Oplang Katok. Ngayon, dito ako medyo hindi ko maalala. Yung career service na yun, hindi ko alam kung saan nagkaroon ng para authority at sino nag-contract sa kanya. Kailangan kong i-review yung notes ko dyan eh. At sorry, hindi ko dala yung notes ko. Sir, parang ang sinasabi dun sa allegation is yung courier service na bago lang at parang 60,000 lang yata yung capital niya. So, yun yata yung problema, sir. Ano masasabi po niyo doon? Well, parang naalala ko lang kasing parang paliwanag sa akin nung unang umusbong yan, several months ago. No? Parang ano ba direct participation ni General Purisima doon sa pagkuha ng courier service? Ngayon, siguro hindi natin malas, may simpatsahong konti. No? Kunyari, meron kami hinahabol sa isang government agency ngayon. No? At the end of the day, paano ko ba sasabihin sa inyo yun na hindi ko mapurnada yung ongoing investigation? Subukan ko i-generalize. Dahil nga baka maitago yung ebidensya. Meron makapalang mukha talagang, nung kasi siya regional director na isa sa ng gobyerno, minanipula nila yung bidding. No? Na kung saan, gano'n rin, no? Nagtago yung may tangan ng bidding documents. Di umano yung nagso-subcontract ngayon kung kani-kanino kontratista, nagbid lang sa isang proyekto, sa pitong proyekto yung pinag-uusapan kung saan siya nagsa-subcontract. Okay. So, nagbid siya sa isa. So, kung mananalo siya, sa isa lang. Basta, marami allegations. Meron yung ultimo yung sekretary niya, taga-kolekta ng progress billing. Yun, taguan ng yung usual na kalokohan. Okay. At yung ahensya nila, medyo ilang beses ko nang tinukoy. At ginawa pa rin itong taong to. Okay. So, dahil siya may ginawa siya doon, ako head of the executive department, kakontsaba, kaya niya ako agad. So, pero hindi yun ang dahilan, kaya hinahabol ko siya. Dahil sa talaga sa lukang kapal na mukha talaga nitong, hindi mo ako makikita, kahit tatago ko to, kikita kami kaliwat kanan. Hinahabol niya ako, thank you. So, malapit-lapit na siyang bisitahin ng ating law enforcement agencies para i-serve yung warrant of arrest. At lahat ng kakontsaba niya. So, balik lang ako dyan, no? So, unless is head of an organization that has something like 14 or thereabouts, 140,000 yata. And yung is he responsible for each and every one. Perhaps if he knew of something wrong and tolerated it, then there is an issue. Okay. Pero yung from the get-go, again, binabago mo yung kultura. Ulit yung 60,000 na may problema, kung fictitious, kung di mahanap, may nagpahintulot nun. Binalikan nila ngayon, hinahanap yung 60,000 dahil nga napupunta sa krimen, napupunta kung saan. Hindi pwede yun. At dahil gano'n nga, point, yung baka masasabi natin hindi perfectong ginawa ng sistema para i-correct. Pero naghahabol rin tayo na mapabilis, na ma-recover lahat yan. Tingnan natin, no, kung may pagkakamali ba, sinadya, o pagkukulang lang dahil lahat ng tao hindi perfecto. Sino ba may role dyan? Anong direct participation niya? May mali bang ginawa? Okay. So may mga issue yata dyan, di ba? Parang mahal yung pagpo-process. Yung parang paghatid sa'yo. Nire-recall ko lang lahat ng detalye, sorry. Medyo marami-raming data nandito na umiikot eh.
So sir, isa lang, sorry. So parang ano po ba yun? Benefit of the doubt or parang talagang sinasabi ninyo na sa tingin ninyo si General Purisima ay wala naman talagang kinalaman? Hindi ko naman sila ina-exonerate yung tao. No? Pero, porkit pulis siya, presumed innocent does not apply. Paalala ko lang sa inyo, nung sa decision sa DAP, tinanong ko rin yun eh. Wala na ho ba kaming presumption of good faith? Bigla lang prove your good faith. Nasa Article 3 ng Constitution natin yung presumption of innocence until proven guilty. Pero pag presidente ka, dapat presume guilty until proven innocent. So, gusto ko lang naman fair. No? Ulitin ko sa inyo, napakahalaga sa atin na human rights. Parang, alam mo, sa mahaba na rin experience sa atin dito, ang daming, gano'ng karaming white paper na nabasa nyo kung kanino. Ilang white paper doon ang tama, ilang white paper ang talagang bato lang ng bato ng putik. Di ba, may isang talumpati nga ako para sinabi ko, sa 10 bagay ginawa mo, kunyari nagawa mo yung 9.9, meron pa rin matitira dyan, nahahanapin yung 0.1 na hindi ko ginawa. Or kulang ang ginawa ko. So kung lahat naman na, di ba, basta na-accuse ka, ay kailangan guilty ka na kagad. Baka bukas mag-isa na ako dito. At siguro naman, pag mag-isa na ako, lahat ng kritiko, isa na lang ang babanatan, ako na lang, baka naman di rin ako tatagal na nun. So ulitin ko lang, no? Hindi naman yata wrong, no? Na panindigan natin sa saligang batas na sinasabi, presumed innocent until proven guilty. Okay. Ngayon, yung pinag-usapan natin, kasi General Purisima, napapag-isip lang ako, hindi dahil matagal ko na siya kakilala, no? Pero may mga nag-text sa akin, he's corrupt, he's ganito, he's ganyan. Tinanong ko na rin yung mga abogado para clear eh. No? Yung meron kang wealth, no? Na unexplained. Ganyan. Therefore presumed ill-gotten. Pero dito, sa lahat ng mga ilang linggo siyang binabanatan, meron nagsabi bang protector siya ng gambling? May nagsabi nga, di ba, hindi niya tinolerate yung gambling nung nasa Pangasinan siya. Meron ba nagsabing protector siya ng drug syndicates na source nitong wealth? Yeah? Hindi ba siya under his watch yung nagre-recycle ng drug sa Pampanga ang kapwa niya polis? Nahuli. May nagsasabi bang cuddler ba siya ng hoodlums in uniform? O hindi ba yung sa Quezon, turno rin nila nung nahanap yung ano nga bayan sa Quezon? Atimonan. Yung lahat ito mga pinaghuhuli rin nila. No? Yung pumatay kay Mayor Balolong sa Pangasinan, yung kay King, yung kay Pastor. No? Ano ba yung sa timbangan? Maski sino kayang gumawa nun. Siguro, maganda sana, may specific allegation, inakompleto. You hid wealth. Why? Because it was from illegal sources, such as. Hindi yung kagad guilty ka na dahil may nag-accuse. Na yung accusation, medyo parang bitin. Yeah. Kanyari, parang ganun. Siguro parang klaro. Pag may sinabing, mamamatay tao ka. Okay. Sino pinatay ko? Basta. Mukha kang killer eh. Di ba? Fair lang. Tapos yun nga, balikan ko rin. Siyempre, parte ng trabaho, di naman ako Diyos. No? Pero kailangan natin mahanap yung katotohanan in each and every case. Babalikan ko rin, part and parcel of it, naghahanap ka ng mga taong dedicated. Yung katulad nung sa Silagmay na bumalik sa DOST, sa Pag-asa, di ba? Bumalik yun, siya in charge ng ating NOAA, Project NOAA. Nagpakahirap siyang, di ba parang, pagbalik niya sa Pilipinas, alaki ng bawas sa kinikita niya. Pero gusto niya tumulong. Yan, bukas makalawa may nagsabi na yung binili niyong meteorological devices overpriced. Dapat mag-resign ka na. Dapat bang papel ko? O Lagmay, mag-resign ka na, may buwabati gusto sa'yo. Yeah. Ilan kaya matitira? Tutulong sa akin dito. Sunny Sibilia, no? Na nasa customs. Galing sa investment banking na medyo multinational at malaki talaga ang kinikita doon. Kung wala pa nang gumagawa ng white paper sa kanya ngayon, palagi ko tutulog sila sa pansitan. Pero ano increase ng performance sa customs? Something like 20+%. And I can go on and on. So, ulitin ko lang,
balance sheet. Yeah. Ito bang si Purisima walang nagawa? Yeah. Si Katok, si lahat ito mga sensational crimes, yung mga hindi sinasanto kung kabaro niya. Nandiyan sa plus side eh. Sa minus side, baka may gray area dito. Meron bang, parang may doubt dito sa income niya. Pero palagi ko, ako tuwa ako nung sinama niya lahat doon sa bahay niya, sa Webaysea. Tingnan niyo. As opposed to, di ba? Parang yung gawain ng taong hindi nagtatago ng anuman. Pero sino pa mga ganun? Si Butchabad, for instance, nakadamay ko kung saan. Magnanakaw ka. O, tinanong mo yan. Ano ninakaw? Tingnan yun. Pag yung mga mahilig sumigaw, mahilig sa boses nila, mag-dialogue tayo, sila lang magsasalita. Pag lahat yan, sabihin natin, basta binatikos ka, sorry, out na kayo, out. Hindi naman beauty contest yung hinahabol natin, yung service. Kay Butch, yung bottom-up budgeting. Yeah, mungkahin niya yan. Okay yung commercial nila dito. Kung kay Butch yung isang thing lang, tandaan niyo yung results-based budgeting rin. Di ba binatikos tayo ng ilang mga senador na napaka-detalyado ng outcome ng bawat item? Ano ba mapapala ng bayan dito sa pag-alok sa inyo ng pondong to? Dahil, transparency nga eh. Dulo nun, ninakaw mo. Alin? Ano ninakaw niya? Or for that matter, ako rin ninakaw ko. Tandaan ko kasi pag may ninakaw ka, binubulsa mo. Doon sa DAP, di ba? Noong umpisa, wala nagsasabi ka nun. Okay, yung mga kaibigan natin, nasa kaliwang-kaliwa, magnanakaw kayo. Ano ninakaw namin? Basta. Anong klaseng dialogo mapapala natin? Pero, having said that, there is a process that is being General Purisima is undergoing. I think it's the DILG that has the lead, together with NAPOLCOM and other agencies. Thank you. Isang